guys, ang ating recipe ay chicken paella. So, ito ang ating mga sangkap na kakailanganin sa pagluto. Meron tayo ditong drumstick chicken, parts ng chicken na gusto nyo, pero ito yung gusto ko. So, meron din tayo dito guys, bell pepper. Meron din tayong French beans, white onions, garlic, smoked sausage. Meron ako dito yung pinaka-special na pampalasa ng paella, saffron. Ayan, mahal itong saffron na to. Tapos meron din ako dito chicken cubes. Meron din akong garlic powder and onion powder. And kailangan din natin ng ground pepper, olive oil. Meron din akong salt. And ito ang ating rice na gagamitin, jasmine rice. May 2 tasa ako ng jasmine rice guys. Pero ito yung sukatan natin. Kasi 4 lang kami nakakain. Yan. Tapos meron din tayong dito mixed vegetable frozen. Pero actually optional lang to. Ang lagi kong ginagamit is ito. Kaya lang naisipan kong pang toppings lang siya ito mamaya. Ito muna yung gagamitin natin for frying. So mag-umpisa na tayo magluto guys. Isisong na natin ang ating mga chicken. So let's do it. Ating salt. Konting. So ayan, ready na ang ating chicken for frying. So, meron tayo dito dala. So, ito na kanina yung chicken natin na frinayin natin siya ng half cook lang. Lumambot na siya. Lagay tayo ng konting asin guys. Cups yung ginamit natin. So 2 cups din na ilalagay natin tubig. Ayan.
aluminum foil. Tapos ilipat natin siya sa maliit na apoy. Ilipat natin siya sa maliit na apoy guys para maluto ng mabuti yung bigas natin. Natin siya sa maliit na apoy. Mahina para maluto yung nilagay natin saka yung rice. Ayan. 10 to 15 minutes, babalikan natin siya. So ito guys, after few minutes, balikan natin siya. Natin ilagay itong mga toppings natin na vegetables kasi may tubig pa ito eh. Toppings lang natin. Tapos pwede na natin patayin yung apoy guys kasi mainit pa yung kaldero natin para hindi masutog yung nasa ilalim na